Pang merienda o pang Merienda ulam? po. Pang merienda. Actually, hindi ko pa siya natitikman mga mo. Hi mga mas! Good day! Hello sa inyo. So for today's video, ayan, mula sa aking biniyahing pagkalayo-layo pang syudad, doon ako nakabili ng tofu or yung tawag nilang tokwa. Ayan, sa Tagalog. So ngayon, gagawa tayo ng square... Ano yung... Square tokwa. Tokwa square. Basta nakita ko to sa TikTok. So, gagayahin lang din natin siya. So, andito na ating mga ingredients. Siyempre, unang-una ang ating tokwa. Yan. So, meron din tayong egg. Meron tayong breadcrumbs. Meron tayong flour. Yan. And liver spread. Mayonnaise. Calamansi. At syempre ang mga pampalasa, asin, pepper, and paprika. And depende sa inyo, kung wala kayong paprika, okay lang din naman. So, una natin gawin, mag-gloves tayo. Sana kasya sa daliri ko. Ano ba yun? Ayan. So, dahil... dahil nakakainis, hindi mo lang kumasya yun. So, pag-asyahin na natin. Dapat sa'yo medyas. So, maulan-ulan ngayon, may bagyo, mag-ingat tayong lahat. Kaya, subukan natin gumawa tayo ngayon ng... actually, ito, hindi naman ito snacks. Pwede siyang ulam, pwede rin siyang snacks. No? Depende sa inyo. Tsaka, sa tokwa, wala namang sinasabi ko anong brand. No? Kung meron kayong pambili ng branded, o yung mas mamahal, hindi, okay lang, maganda din naman. Yan. So, unahin na natin yung tokwa. I-slice natin siya. Oh. Ito lang, dapat mainit lang tayo kasi para hindi masira yung kanyang tsura. Kasi ang ano natin dito, habol natin is maging square yung itsura ng ating tokwa. May sabaw-sabaw pa siya. Oh. So, kailangan natin siyang dahan-dahan para hindi po siya masira. Actually, napanood ko po ito kay Alex Gonzaga. So, nag-cravings talaga ako sa nag-cravings ako sa tokwa. Kaya kahit malayo yung bibilhan, pinuntahan ko talaga siya. Yeah. Oh, diba? So, mostly ito, nagiging ano siya, ginagawa siyang taho or pansahog sa mga arroz caldo, sa lugaw, tokwa at baboy, ganyan. So, pwede nyo siyang hiwa. Hindi pwede sa inyo kung gusto nyo hiwa. So, siguro ano ko na lang muna. Kuha muna ako ng maliit na square. Dapat hiwa pala muna natin sa gitna. Bago natin siya i-divide sa dalawa pa ulit. Make sure na yung inyong ano, huwag nyo siyang i-freezer, mga moms, kasi para hindi po siya agad masira. So, divide sa 2. So, masyado siya malaki. Pwede mo pa siyang liitan. Rhea, sister, would you mind? Ayan. So, habang naghihiwa tayo, huy! Sira ulo ka talaga. Halika. Ay, pa-another lightings tayo. So, habang naghihiwa ako ng tokwa, would you mind timplahan naman natin yung ating magiging ang tawag dito? Pang-coating ng ating tokwa. Kasi iko-coating po natin siya. So, pwede mo na siyang lagyan ng
paminta, salt, paprika, yan. Kasi dyan natin siya ilalagay. So, Ako lang magtitimpla. yes. So, it depends to you kung paano. Nakalimutan ko na tuloy yung hiwa kanina. Pepper. Lagyan ng pepper. Nung flour po. AFP. All-purpose flour. Yeah. So, ito yung makagawa tayo ng square. Marami sa mga sa mga Pilipino hindi mahilig kumain ng tokwa. Pero alam niyo po ba talaga napakasarap po niya. Especially sa mga pulutan, di ba? Mga Pinoy. Gustong-gusto ito. Marami pang klase ng pulutan, ng luto sa tokwa eh. Pwede rin siyang gawin sa soup or ano pa ba? Isa lang muna yung gagawin natin kasi baka mamaya sayang naman hindi magustuhan para maigawa natin siya sa iba. So, patitikimin lang natin siya. Total, marami naman na tayong nahiwa dun sa isang ganito pa lang na tokwa. So, kailangan lang natin siyang timplahan. Ayan. Okay. Kahit yung mga ganito kalalaki lang na cubes, okay na siya. Then, habang tinitimplahan nun ni Rhea yung ating nagiging pang breadings, gawa na rin tayo, magbabati na rin tayo ng sa egg. So, meron tayong 2 egg dito, pero I guess 1 egg is enough. Ayan. Or since marami naman, dalawahin na natin. Then, syempre, batiin na natin yung egg. Then, while we are doing this, nagpapainit na tayo ng ating mantika. Para tuloy-tuloy. So, ngayon naman, habang nagpapainit pa tayo ng ating pagpiprituhan, gagawa na tayo ng ating sauce. So, meron tayong liver spread, mayonnaise, calamansi, and toyo. Pero kung medyo nakakaluwag-luwag kayo sa budget, pwede kayong gumamit ng seasonings para pang additional na lasa. So, paghalo-haloin lang natin siya. Again, lagyan natin ng calamansi and soy sauce. So, huwag nyo munang dadamihin. Dapat kunti-kunti lang hanggang sa ma-reach nyo yung gusto ninyong lasa. So, pag kinulang, pwede pa kayong magdagdag. So, okay na yung kulangin kaysa sumobra ka agad. Kasi mahirap mag-adjust. So, haluin lang natin siya ng haluin. Hanggang sa makuha ninyo. Actually, medyo marami yung liver spread. So, magdadagdag tayo ng mayonnaise. You can also put some pepper kung gusto mo. Pero hindi lang. And we will add some mayo para sa ating sausawan. So, naka-ready na rin yung ating mga gagamitin para sa pagpa-fry. Siyempre, kailangan natin ng mantika. So, mainit yung ating prituhan. So, I prefer na gamitin itong medyo maliit-liit na natin para nasa ganun naka-deep fry maigi yung ating tokwa pag pinrito. Mas deep fry, mas maganda. Ayan. Siguro din lang natin na mainit maigi yung ating mantika para maganda yung pagkakaprito. So, simple lang ang ating procedure sa ating pagpiprito. Make sure na mauuna siya sa harina. I-roll muna natin siya sa harina. Then, isunod natin sa egg. Then, tsaka sa breadcrumbs. Ayan. O, diba? Di ba,
pwede siyang pang sauce. Parang gusto ko na siyang kainin kaagad. So, ganyan lang gagawin ninyo. Pag kumulo na inyong mantika, pwede natin siyang isa lang para sa prito. So, eto na mga moms. May first batch na tayo. Ay, pumupuri makita. May first batch na tayo na naluto. So, mamaya, papatikin na natin ito sa kanila. So, this is it mga moms. Nakuluto na po ang ating tofu squares. So, ito yung ating tofu squares na aking nakita sa TikTok. So, syempre, dahil initera tayo, ginaya natin. So, hindi magustuhan nila. Especially yung sausawan. Kasi, the tofu itself, itong tofu po, and the breadings, nilagyan na lang natin sila ng mga dagdag panlasa. So, pampalasa, then yung ating sauce. Sana makapasa sa kanila. Mga akla, alin na kayo? Patry. So, food tasting. Magdala tayo ng kinilong para makikita nila. Ate! Ay! Si Tita Richard nila. Ate! Tingirihin ba kayo? Hindi ka po, sino daw sino ang may kasalanan, yung nagkulang o yung bumitaw? Ayun. Meron pa siyang sariling hugot, mga minds. So, tanungin kita, sino ang may kasalanan, yung nagkulang o yung bumitaw? Yung bumitaw. Bakit? Kasi di ba, syempre dapat pag nagmamahal, hindi mo naman kailangan sukatin kung ano yung ibibigay niya sa'yo, kung ano yung ibibigay mo sa kanya. Diba? Eh, bakit ka nagkulang? Oh, maring nagkulang ako kasi may mga busy ako, may ginagawa ako. Oh, kulang yan. Ha? Ano to? Testing na. This is tofu square. Hindi naman square yan. Parang bula-bula naman yan. Oh, square pa rin yan. Oh. Ano yung sauce? Ano mo siya, dapat i-dip mo siya maigi para mas malasa. Ah, deep throat. Brit! Ano tayo naman eh. Busy ako. Ito lang. Init. Actually, hindi ko ba siya natitikman mo? Sarili ko natitikman. Ang asim na sauce. Kasi may kalamansi siya. Putang ina, parang kalamansi yung kinain ko. Walang arma, maasim. Magpapigil na. Kasi may kalamansi. Tangin na naman kasi bakit ang asim naman niya. I love the tofu itself because it's my favorite talaga pag kumakain ng gulay. Kahit yung walang breadings, prito lang na tofu. Ano pag medyo crispy-crispy konti. Maasim lang yung ano. Dinagdagan ko pa kasi. Anda. Asin nga yun. Kalamansi malatungkwan eh. Para sa kumakain ng kalamansi. Ba? Ang sarap sana, konti lang. Kalamansi. Sumobra yung kalamansi. Maasim lang, pero masarap siya ang tofu. Konti lang. Huwag sobrahan. Ayan. So, feeling ko ito talaga yun. So, kahit anong sausawan. Ito na sila parts. Hindi Ford. O, tikman ba? Para. Ayan, pag walang sausawan. O, pag may sausawan. Asun na. Kunti lang lagay. Lahat gamayra. Tofu square. Ba't itim? No. Mars, iba yung itim sa brown. Sarap. Wag lang sa sobra yung sausawan. Susobrahan yung asin. Edit mo, edit mo. Edit mo kaya edit. Edit mo tayo. Tayo edit pa para alam mo yung tama. Dapat tinikman mo muna yung walang sausa. Edit mo talaga, ipatid mo kasi dapat naka-dip daw yan. Dip daw. Dip na, kunti lang. Naman. Ha? Yan, no. Kasi naay kalamansi. Go. Mas lulin pang tangi. So yan ang paksiw tofu square. Bakit naman kasi maasim pa ano? sa Halala pa naman. Dapat kasi kunti lang yung
ano. Edit talaga ba yan? Ayun bagay, mura ka na nililisa na ganyan pa. Kaya pa naman yung ano. Tofu. Hindi, biyang, madam, biyang na. Ito na, edep. Edep. Kaya lang yun. Kasi ako ay ma-fan of ano eh. Yung sour, oh, di ba? Parang ano. Ito sumobra. Dinagdagan ko ba kasi ulit? Ang mapan, dyan mo ang iyang kalamansi. Yan sa kasi. Yung lasa. Eh, yung ano ba, yung tofu, ganyan ba yung... Lamig ka. Wala tayo lahat to. Tabang man dyan ang pan. Ano yan, tofu? So, dapat pala, ketchup na lang. Okay naman. Okay naman pa. Diba? Wag lang sa sobra yung ano, yung dami nung sausaw. Sayang yung sauce. Ha? Sayang yung sauce. Dagan tayo. Yan. So, magpuputrip pa kami. Di ba nagawa? Okay. Actually, may ginawa ako dyan. Sorry. Ito? Dinagdagan ko ng kalamansi. Bakit? May kulangan ka sa lasa niya. Sa... Yung... Oh, naasiman sila. Sumobra yung asim. Kasi dinagdagan kong kalamansi. Dahil sa mayonnaise. Yeah, dinagdagan kong kalamansi. So, umasin May kalamansi. Carry lang. Sakto lang. Pwede ha. Pang merienda o pang Merienda talaga ulam? siya. Pang merienda. Kasi, hindi ba matamis yung ano niya? Sauce niya. Para sa akin niya, kasi hindi ako mahilig sa matamis na Parehas ulam. tayo. Ako maasim. Gusto ko maasim. Maalat-alat. Basta ito, snack talaga ito para sa akin. Social naman. Social naman ang ano natin, pang snacks. Parang ang chicken nuggets. Para sa chicken nuggets din. Ang Actually, gusto ko pa nga. Kaya lang kasi patikim pa natin sa iba. Gusin ko na ito. Pero yung sauce natin. Wala, napasuka si J. Ford. Wala. Ako, I'm a fan of ano talaga. Pero ito mas maas.